Makasmash eh. Hindi nga nga. Halata naman. May magkaedad na ako. Sino ko lang. Edad kami, nakakalimutan ko yung kalaban natin si Mario Michael. Ano ba? On court number 2, level F match between MJ and George versus Zay Makapanalong J. Mark Pineda. Sino ka batch niya? Kahit ka tayo sa taon. Sponsor talaga sa Smart. Chicken ball. Kala, sponsor talaga ng Smart. Ang dami mo pala naman ito. Ang dami mo sa Big! Big! Bilis lang! Pero parang sa tao, no? Nakapalya ko lang. Ito pa na kayo dyan, Beverly. Tumuli ka. Kaya mo na, kaya mo? Kahit ang kaya. Wala akong pala. Eh, maganda yung mga drop niya. Black lang. Pero mga line. Yun talaga yung 14 talaga. Oo. Boy Calderon lang ito. Yung jowa niya na gano'n. Jay, supportahan mo kami. Bandera ng SSC. Go, go, go! Ako na. Double M. F. Wow. Dalawa naman. Ilang muna. Dito goal. Budget at agad. Ayan, bro. Hindi, okay lang. Live ba ako ni DJ? Kaya madidi lari sila dyan? Sana. Paano ka ganahan? Sana, oh. Sana. Wala siyang kapit daw, kaya hindi labis ko. Wala siyang kapit. Dapat walang ganun. On court number 1, level F match between Jess Polato and Alex Jay, kuya. Go, Jess! versus Chester Torres and June Lacson. On court number 1. Pinaka ko lang green. Kansay. Embrace buhay. Nagbago yung racket.
Paano mo sa nakakulit yung kuya? Actually, malaki yung tapos medium of style. Balo naman. Actually, dapat yan naman. Bakit yung pala sa Renzi? Grabe naman to. Nagpakitang gilas niya na, friend. Tama, okay na yun. Ay, thank you. Talaga? Anong kayo na? Loko eh. Dapat 20 yun, ha? Grabe. Friend, wala naman pa kanto. 200 yung ano eh. 200 yung sinabi ko. Yung amount sa 20 yun. Brilliant. Oh. Dumudulero ka. Bro, ano ka mo yung makilala, bro? Oy, may ikaw yung may kipistahan. Sino may kipistahan ba? Ilang months ko mong may wala. Kung kanyang ako. Sino ba nagpa-plus 10? Oo, siyempre. Wala ako ng plastic. Unang-una. Oo, ikaw. Ako nga nagsabi, wala problema. Huwag mo nang susi sa plate na ito ko lang. Ano yun? 200, diba? Barya lang yun sa'yo. Yan si TJ. Wala pa nga po eh. Yun lang. Na-traffic. Alam na. Yun lang. May moment ka lang yung namin si TJ. Hindi ako kasi may frog eh. Pag-frog ka muna bago makakaya. Ano mga ganun? Hindi na ganun. Pero matsura yung shuttle ka. Kailangan tamang choice bro. Saka napo na sa siya, hindi ko yung napo. Tanong ini bawal mamalit sa atin. Pag may malit sa bayaran. Kung muli yung papalakas sa akin. Oo, 1 lang ata ang free. Nakalagay naman yung light. True. Saan ang video ko? Aliyo? Sabi ko 600. Yeah. Di ba ikaw 600 transaction? Pero bakit Traffic. On board number 4, level E match between J. Chris Infante and Mark Lee Sarmiento versus Ibrik
Austria, and Ivan Nakamura. This is it! Anak ka lang, bro. Scoring court? Hindi na namin score. Paano niya? Kaya rin nila. Kanina dito, hindi na yung dito, tapos tumawa.
On court number 2, level E match between Joshua Sara and MJ versus Rysel Pasige and J. Mark Pineda. Pumalo na si Mark. Pero, ito na, mamaya na. Ay, kaya pala ko. Wala tapos babae. March 19th. Ay, ang alis ako. Ang alis muna ako. Lago. Jess, kamusta daw?
Next one, this side. Okay lang yan. Ano?